Umento sa sahod ng mga manggagawa sa Rehiyon 1 ang nakatakdang ipatupad sa susunod na buwan. Para sa iba pang detalye, may live report si Russell Simorio. Russell. Si Enero 2018 ang huling magpatupad ng wage increase ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board dito nga sa may Region 1. At magandang balita, lalo't panibagong wage increase ang aasahan ng mga manggagawa. Hindi sapat ang kinikita ng 22 anyo sa si Rainier bilang delivery boy sa isang water refilling station sa Dagupan City. Ang buwanan niyang sahod na umaabot sa 7,000 piso. Hindi sapat lalo na ngayong patuloy ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Hiling ni Rainier na madagdagan ang sahod ng mga katulad niyang manggagawa. Mahal na ngayon yung mga gastusin. Yun. Kaya dapat itaas. Para mabili lahat yung mga pangangailangan. Ang hiling ni Rainier, malapit nang matupad. Hinihintay na lang ng Department of Labor and Employment na mapirmahan ang wage resolution para tuluyang maipatupad ang wage increase sa Region 1. Sa March 19, inaasang mapipirmahan ng mga labor sector ang resolusyon habang sa March 23 ang umpisa ng publication. Pero hindi pa isa na publiko kung magkano magiging dagdag sa sahod. Kaya nagkaroon tayo ng wage consultation from La Union, Pangasinan and then Ilocos Sur, Ilocos Norte. So after that, yun na, nagkaroon ng final deliberation ng Regional Tripartite Wage Productivity Board. Kabilang sa mga naging batayan sa pagtaas ng sahod ng mga minimum wage earner, ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin at socio-economic condition sa rehiyon. So yung Region 1, kung ikukumpara natin sa mga ibang regions, ay medyo mababa tayo. So kailangan na talaga ng increase para sa ating mga manggagawa. Kasama si Henry Domencil, ako si Russell Simorio, naghahatid ng Balitang Amianan. Si 15 araw matapos ang publication ay magiging epektibo na itong resolusyon ukol nga sa taas sahod ng mga manggagawa dito nga sa may Region 1. Sa ngayon, nasa 310 pesos ang kasalukuyang sahod ng mga manggagawa na nasa non-agriculture sector. Pero by next month ay talagang tataas na yan. Tapos na itong mga public consultation na isinagawa ng otoridad sa iba't ibang lalawigan dito nga sa may Region 1 para masuportahan ito ang resolusyon ukol nga sa may taas sahod ng mga manggagawa. At maaga na rin nag-abiso ang Department of Labor and Employment doon sa mga employer na pag-aralan na itong resolusyon ukol nga sa taas pasahod ng mga manggagawa kasi by next month ay talagang maipatutupad na ito at yung mga employer na hindi tatalima sa pagbibigay ng tamang pasahod sa mga empleyado ay pananagutin ng DOLE. CJ. Maraming salamat, Russell Simorio.